Ayan, ito yung mga expertise nila. Life hacks po. Life hacks po ito ng makatipid kayo sa Jollibee. Hi everyone, it's me again, Mia, and welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, ito na yung mukbang. But unfortunately, hindi po si Dana ang kasama natin. Meron po aba. Siya si Jessa guys, ano ka ba? Kapitbahay. Girlfriend siya ng kapatid kong bunso. Ayan. So, we will just eat kasi kanina pang umaga yung last na kain namin. And it's already, magsi-6 na. So, 15 minutes before 6. So, simulan na natin. Ito guys, yung mukbang namin from Jollibee. This is worth 500 pesos lang. So, yun lang yung kaya nating kainin. Hindi naman namin kayang kumain ng gano'n ng kabongga. So, without any further ado, let's get on to the video. Well, guys, lahat ng in-order namin, wala pong pa-drinks. Ayan, may drinks po tayo dito na orange juice. Eto, guys, meron kami palang kinuha na one-piece chicken na spicy. Tapos ito yung original. Tapos yung spaghetti. Tapos ang tawag dito, burger steak na dalawang fries, dalawang choco malo kasi wala silang peach mango pie. Tapos nag-order ako apple pie. Wala pa kaming apple pie, mama. Sa McDo pa. Ba't may langaw? Nakakainis. Tapos burger na TLC. Ayan. So, yung TLC guys, hindi ko to kayang ubusin. So, mag-share kami dito ni Jessa. So, ano uunahin natin? Kahit basta gutom na ako. Excuse me, butter. Unahin ko nga kainin tong TLC. Alam nyo ba guys, gutom na gutom talaga ako. First time kong makatikim to ng TLC. Ako naman mag-rice na ako. Okay? Gutom na ako. Ngayon ko lang matitikman yung TLC guys kasi nag-order ako natin ng TLC, tinake out ko nung nandun kami sa Ilocos. Tapos sabi ko dahil busog pa ako, mamaya ko nakainin. Nung kakainin ko, may kumain ng iba. Sino kaya? Kaya, siyempre, Mark Wayne. So, Mark, alam mo na. Ang sarap. Ganito kasi yung gusto kong burger, yung magulay. Tikman ko kung ano lasa ng chicken. Ano yung lasa ng chicken? Taga-hundip po kasi ako. Native. Butter! Huwag kang umiyak. Umiyak mo na. Guys, kung may narinig ko yung umuungat si Butter yun. Umiiyak siya. May sakit kasi siya. Oh my God. Dapat di ba matunog? Dapat matunog ang pagkain? First bite. Ano yung lasa ng chicken? Wow! Wow! Alam, busog na ako dito pa lang. Give it to me, give it to me. Dapat kasi ito guys, nag-film namin ito sa Manila. Kaso, may nangyaring something. Kaya, hindi na namin na-film hindi kami natuloy na mag-film. Nahulog siya. Busog na po ako, no? May dapat pa nga kami Q&A kami ni Dana. So, sasagot kami, instead of Dana, si Jessa ang sasagot sa iba. Pero yun yung mga hindi particularly for Dana. Yun. Dana, uwi ka na. Ito guys, yung nakain ko is the burger steak with mushroom. Gustong-gusto kong binibili. Ano bang pangalan nun? Yung may burger steak, may egg, tapos may fries, tapos steak. Parang combo. Combo ba? Hindi ko matandaan. Tapos saktong-sakto pala guys kasi kakapalagay ko lang ng ibang bracket po na natanggal dahil sa katakawan ko.
Ayan. Magagalit na naman si Doktora bukas. Babalik na naman ako kasi may natanggal. Buti na lang yung... Harap! Yung dentist ko, hindi siya masungit. Pag bumibili ako ng Yum Burger, di ba plain lang yun. Tapos, bibili ako ng fries na yung... Ano yung may flavor? Cheese. Yung isa pa. Barbecue. Barbecue ba? Basta parang baka McDo na naman yun. Wala na tayong ma-sponsor na tayo ng Jollibee. Jollibee oh, baka naman oh. Baka naman. Ano? Nilalagay ko yung fries sa pagitan ng ang tawag nito? Ng burger. So guys, yung in-order ko wings. Pero parang hindi wings. Hindi nga wings. Spicy lang. Spicy, pero spicy. Sabi ko wings kasi yun yung favorite ko. Tapos siya, ang order mo ay original na Thai part. Kaso wala din sila. Oo, tapos ang sungit pa ni Kuya. Pagod siguro yun. Pagod na si Kuyang nagte-take ng orders. Di man siya ngumikir. Yung mga taong humaharap sa mga customer, yan yung pinakadakilang plastic. Yun talaga yung sinasabi ko. Kasi kahit pagod ka na, kahit Maxino. kahit galit ka, ngiti ka pa din. Mga nakilang plastic. Sarap. Ngayon lang ko kakain ng ganito kadaming Jollibee. And then may technique naman ako. Isang technique. Kung gusto mo kumain ng 2-piece chicken tapos with extra rice, di ba meron kasi sa Jollibee yung 2-piece chicken na siya, 160 yun, di ba? Ayan, ito yung mga expertise nila. Life hacks to. Life hacks po ito na makatipid kayo sa Jollibee. Ang gawin po ninyo, ang orderin nyo dalawang 1-piece chicken na solo. Kasi solo, 75 pesos lang siya. Nakadalawang chicken ka na, nakadalawang rice ka pa. So, 150 lang yun. Kaysa naman sa 160 na 2-piece chicken, isang rice, tapos bibili ka pa ulit ng rice na napakamahal na 25, ano ka na lang, solo-solo. Pero wala lang drinks yun. Mag-water ka na lang. Yun lang yung magsasakripisyo, yung water. Oo, mas healthy pa. Mas healthy lang konti. Kasi syempre hindi naman to ganun ka-healthy yung food na to, guys. Ang anghang pala nung spicy. Spicy talaga siya, hindi siya joke. Hindi siya fake news. May questions dito, guys. Galing kay Mildred. Feeling ko Mildred yung pangalan niya. Pero nahiya pa siya. Mildred. Doon kasi sa Ilocos, meron kami meron kaming ano bang tawag doon? Basta expression. Ang kunyari na, parang palpak yung ginawa ng kakilala mo. Ay sasabihin mo, "Hi, maulawak Mildred," ganon. Or, "Nahihilo ako Mildred," ganon. Pag na-stress, ganon yung sinasabi. "Hi, maulawak Mildred," ganon. Ay, pag naiinis, lahat yan sinasabi. Si Mildred ang may kasalanan ng Ano ba si Mildred? Tanong ni Mildred. Sinong mas maganda sa inyo? Wait lang. Dapat walang bias kasi new lang ako sa channel. Baka sabihin ninyo naman, be honest. Yung kasi mas maganda talaga siya. Kasi libre. Baka mabawi. Alam ko naman. Ayun yun. Hindi, guys. Napapanood nyo ba yung yung patalastas ng Dove? Dove ba ay Jai? Yung kapag Dove nga. Pag pinuri ka daw na you are beautiful. Hindi, Myra E. Ay, Myra E ba yun? Myra E. O iba pa yung Dove? Stronger now. Pag pinuri ka daw na maganda ka, accept mo daw na maganda ka. Thank you very much. Pinag-effortan, gano'n. Kung nag-effort ka talaga, thank you, pinag-effortan ko yan, gano'n. Pag nagka-budget ka na, thank you, Doc, nagka-budget na, ganyan. Hindi yung, hindi naman. Magka-plastic naman, mas maganda ka, Oo. Alam mo yun, nainis ako pag sa mga comment section, nagbabasa ako sa FB. Uy, ang ganda mo na, mas maganda ka. Sabi mo na lang, thank you.
Ganon. Malap kasi yung tanong to. Kasi, iba-iba kasi yung pamantayan natin ng ganda. True. Meron yung iba, maganda pag Matalino. matalino. Yung iba, maganda pag maputi. Maganda pag matangkad. Diba? Maganda pag naka-makeup. Char. Natututo na rin siyang mag-makeup kaya Marquel, kabahan ka na. Baka naman. Baka naman po maka-sponsor po kayo, ano po. Marquel po, ano. Tsaka Bebe Kels. Bebe, baka naman. Baka naman daw, Bebe Kels. Para kay Tita Jessa. Isang pagkain pa lang feeling ko busog na ako. Spaghetti pa tayo. May burger pa, ano? May burger. Ang dami mo pang kakainin. Kaya ko to. Kasi sabi ko kanina, yung burger steak, hati na lang kami kasi baka hindi namin maubos. Kaso, Magaling si ate mo. gutom na gutom daw siya. Antayin niyo si Dana. Nakakatawa to na sagutin ni Dana itong mga question niyo. Tatawa lang ng tatawa yung sa ate Dana. From Joanna Rojas. New here, aba. Welcome! Sana mag-enjoy ka. First video na panood ko sa'yo is yung 11/11 Shopee haul. Oh, ngayon lang November yun. Ilang taon na po kayo? Yan yung tanong sa amin nitong weekend. Pero ilang taon na kayo? Pumunta kami Manila, guys. Pero ilang taon pa na? Tanong. Ang anghang! Based on her looks and beauty. Wow, how young. Gaano kaya siya ka? 30. 30. Comment muna kayo sa baba bago ko sagutin. Malay nyo, magpapag-giveaway po tayo. Giveaway! Sasali ako! Si Jessa, lang taong ka na, Jessa? Walaan nyo din. May masuspense. Sabi ni Butter. Narinig nyo ba si Butter, guys? Hindi, bata pa ako. Nayak siya. Ayun, guys. Sasagutin ko naman yung tanong nyo. Hindi ko naman tinatago kung ilang taon na ako eh. I'm already 27 years old. Ako naman, 20 flat. Baka yung masaktan sa flat. Baka ako. 20 flat. 20 flat. Ala, grabe kayo. May lalaki pa. May pag-asa pa sa hormones. And she is, reviewing for the CPA board exam. Oh, please pray for me, guys. Nananawagan po ako sa inyong lahat. Yeah, pag-pray natin siya. Kasi sa May na po yung exam namin. May. Basta May. 2019. Yung picture pa man din niya sa school, hindi ready. Kasi dyan sa school namin, guys, pag nakapasa ka, pupost ng school yung may tarpaulin yung mga passers. Tapos yung graduation pic yung yung nagpa-post nila. Ay, syempre mukha pa daw siyang fetus noon. Panahon. Madami ka pang kakainin. Alam, may rice pa ako. Pwede ba hindi ubusin yung dalawang rice? Naubos mo yung chicken mo? Hindi pa. Dalawang. Yun na ba yung rice ko, oh? Hindi niya na nahanap. Maday! Joke lang. Hindi! Kakainin ko pa yan. Dalawa na akong rice. Nakaduwa ka? Hindi ko kaya kasi yung dalawang rice talaga. Ganda kapag... Kaya ko naman kapag yung mga nurses yung mga kaharap ko. Yan guys, ang dami ko talagang nakakain. Ito na yung sinasabi nilang kain ng kain pero hindi tumataba. Isa po ako doon. Hindi ako tumataba. Ako yung walang kinakain tumataba. Sa kanya napupunta yung kinakain ko. Lahat ng kinakain pumupunta sa legs ko, tsaka sa puwet ko, tsaka sa tiyan. Sana yun sa akin sa sa hinaharap. Kasi wala talaga lahat. Ganito ka kasi na, dapat kasi pagtalon mo sa New Year, nakahiga ka. Lord! Patanggalin mo! Baka naman! Parang saklap naman.
From It's Fiona. Ano pong magandang narating yung dalawa sa buhay at bakit? Ate Mia, I hope to win the Berry Fan Mia's giveaway. Woohoo! Pinakamagandang narating ko? Ano ba to? Achievements? O Achievement. lugar? Depende kasi yan. Mukhang di ata makakapasa ng CPA Uy, baka naman, Lord. Ang hirap. Comprehension Career, ganun, or life. Siyempre sa akin, fresh graduate pa lang kasi ako. Nag-review ako simula nung June. Ang tagal kasi ng review. Pero meron naman exam ng October kasi hindi ako nag-take kasi Sabado. Adventist kasi kami, guys. Adventist pa kami. So yun, ang pinakamalayo pa lang so far yung pag-graduate ko kasi ang hirap. Kasi 20 years old pa lang naman siya. So ako naman, pinakamalayo narating. Ang lapit lang kasi, 3 minutes walk. 3 minutes walk lang yung pinakamalayo narating ko, guys. Ano naman, hindi kasi ako masyadong sa achievement. Hindi ako yung ma-post na ganun. Kaya nung nakapasa ako ng NCLEX ko, guys, hindi ako nag-post. Kami lang nakaalam. Sila lang nakaalam. Tapos nalaman na lang ng lahat nung lumabas na yung vlog, which is parang after a month pa na na-publish yung vlog. So, for me, ang daming dada. For me, I can't believe not from I'm the top 10. Akala ko sa Darla. Janina pala ang pangalan nun, boy. Nakita ko Janina? May nag-share na naman sa kanya. Ano ba yan? Kasi nauso na naman ang Miss You, diba? Oo. Pero first year college pa ko nun. Pero back to the question. Yun yung pinakamalayang narating ko na hindi ko akalain na magkaka 4 years in service na ako sa nursing. Tapos in that span, a period of time na yan, naging head nurse ako, nakapasa ako ng NCLEX ko, yun. So, very thankful ako sa Panginoon para sa lahat ng blessings niya. Ayan. Kasi, alam nyo ba guys, pinagmamalaki ko talaga. Lahat ng pinagpe-pray ko, ng mga exams ko, lahat ng pinag-pray ko, binigay ng Panginoon. Sana pag-pray mo rin ako. Pag-pray kita. Baka naman magbilang anghel ka dyan. Pag-pray kita. Wala, baka ito pa lang yung time na. Hindi pwede, siyempre. Mag-aral ka kasi. Magbablog na ako pag nakapasa ako. Ala, pag ko sinabi yun. Kaya hindi ko na kaya. Hanggang may kanin pa siya, ang dami ako ubos na. Arsab! Yun lang po talaga yung term, arsab. Arsab kasi, ano ba yun? Ano bang arsab? Basta ang pangit na term nun sa Ilocano. Arsab parang matakaw, pero mas malala pa sa matakaw. Yung parang patay gutom. Patay gutom. Hindi lang. Malala pa. Mas malala pa kasi hindi patay gutom. Yung alam mo yung arsab. Pala yung patay gutom. Alam mo yung parang baboy na hindi ka kumain ng ilang araw, parang gano'n. Pag sinabing arsab. Pero, sa amin kasi naging na lang namin. Expression na lang namin. Pero, kung sinabihan ka ng gano'n at hindi naman pa joke, sobrang yun. Sobrang, hindi naman, sobrang lalim nun na Ilocano. Oo. Na, yung iba lang nakakaintindi nun, hindi sa lahat. Ang iba hindi rin nila naintindihan. So, shout out po dyan sa mga Ilocano. Arsab. Team Arsab. Team Arsab. Kumansip pa. Ang dapat spaghetti, Jessa. Wala, hindi ka pa kumain. Wala, alam. Ay, kumain ka na. Ba't ang dami naman yan? Kumain ba siya? Hindi ko na. Nape-burger mo, Neboyet. Madali lang yan. Madali. Leave it to me. Leave it to her. I want the gravy. May bayad kasi, ano ba yan? Dapat mag-unli gravy na din ang Jollibee, baka naman. Baka naman po. Makasenso na yung kalaban ninyong unli gravy. Alam nyo ba dito guys, yung Jollibee sa Rosario, sobrang tapat ng McDo. Tapos, face to face. as in talaga,
Nauna kasi nag-open ng Jollibee. Parang after a year, tsaka nagkaroon ng McDo. July, basta parang mga ganun. June, meron na. McDo? Pasukan. Hindi ba July? July. Oh, magagal. Wow, July! Baka naman. Baka naman, oh. Shoutout sa... Hala, sino kaya yun? Tanungin nyo. Sino ka ba? Sino kaya? Shoutout, oh. Shoutout naman, oh. Kay sa ilalim ng buwan. Yun. Ano guys, yung nag-opening yung McDo, ang pumunta kasi doon yung mga elementary school, nag-drum and lyre, parang may presentation doon, ganyan. Grabe yung Jollibee, tinapatan talaga yung speaker nila, sobrang lakas na lakas, mas malakas pa yung tugtog ng Jollibee kaysa sa McDo na nag-o-opening. Meron din mascot yung May Jollibee. mascot din yung Jollibee, sumasayaw din sa tapat ng Jollibee. Sumikat yun. Grabe talagang. Wala na po akong ulam, so hindi ko na po maitutuloy na kakainin po yung kanin. Wala, meron pang choco mallow pie. Di ba ginaganto mo pag magtawa? O yan, ayan. Ayan. Hindi ko pa natikman yan. Kasi favorite ko yung peach mango pie. Apple pie. Sa McDo po yan, sabi ng kuya. Sinabi ba niya sa McDo? Di mo narinig. Sa Ay, McDo oo. po yun, sabi niya. Ang sungit talaga nun! Yung apple pie sa McDo po yun. Meron lang po kami peach mango pie, ganun ubi pie. Tapos sinabi na namin lahat ng sinabi niya, ay hindi po available. Ano pong available? Ito lang pala. Mag-order pa dapat kami guys ng mashed potato, ng Shanghai, ng peach mango pie. Apa ba? Wala daw sila. Wala kaming ka-order. Ala, inibos daw yung spaghetti. Hala, akala ko sa akin na! Lapit na Meron yan. pang isang subo. Bagay mata burger. Hala, ano ba yan? Arsag talaga. Just approve. Hala, okay lang yan. Uy, kainin mo yan. Healthy yan. Ayoko ng kamatis. Sayang naman. Oo nga, pakita mo namang hindi mo sinasayang yung pagkain porque may pambili. Hoy, Sinasayang. hindi. Gusto ko kasi magkamatis luto. Ay, malapit na kami matapos, guys. Yung fries na lang. At yung burger. Ayan. Tsaka yung... Tikman natin kung masarap ba ito. Hindi ko ito matitikman. Hindi ka mo ng cheese niya. Sana pala cheeseburger na binili natin. May cheese, pero konti lang. Isang tomato. At meron siyang lettuce. Let's taste. Busog na ako. Be careful. Caution. Feeling is hot. Feeling hot, hot, hot. Ganito guys yung laman ng peach mango pie. Ay, peach mango pie. Choco mallow pie. Ayan. So, ganito po yung lagayan niya. Ayan po. Ayan. Tapos, ganito lang po siya kaliit. Ang saya. Tikman natin. First time ko to nakakainin guys. Rate natin. Unang kagat. Pie. Ito may chocolate na siya. Set best. Sunog. Mahirap. Mahirap. Pero medyo dry. Na kasi. Tagal na. Napait yung chocolate niya. Comment down below kung anong gusto niya makita mukbang. Street food. Burger. Minute burger. Ano pa ba? Chowking, 7-Eleven. Yan, mga yan lang naman yung mga malapit sa amin. So, ito po yung kinain namin. Yung hindi ko lang naubos guys, yung rice. Wala na ulam. Kasi wala na akong ulam. Hirap lamang iulam ko yung fries. O kaya yung spaghetti. Parang half rice lang naman yung hindi ko na nakain guys. Tapos feeling ko gumalaw na naman yung bracket ko. Sila-check ko. Kasi
Alam mo yung nakakadali sa mga bracket ko, pag kumakagat ako ng ano, yung alam mo sa leg part, yung ganito ng leg. Di ba may puti yun na parang bone na soft bone? Yun, gustong gusto ko kasi yun. Yun yung nakakadali talaga sa bracket ko. So, ubus na rin natin yung choco mallow pie. Ubus na rin natin yung spaghetti. Yung burger steak, ubus na rin. Yung TLC burger, ubus na rin. Mildore Fama, sabi niya, ang tanong niya, sino mas malakas kumain sa inyo? Malata naman kung sino yung malakas. Ako guys, lagi nila akong sinasabihan na malakas daw akong kumain. Sa barkada talaga namin, sa mga friends ko ganyan, sinasabi nila malakas daw akong kumain. Pero sa totoo lang, ako lang kasi yung ano, tumataba. Ako hindi na paghahalataan. Kaya kahit malakas silang kumain, ano, hindi halata. Ito si Joanna Rojas. Pahabol questions po. Magkakaroon ka po ba ng 12-12 Shopee haul? Hindi ako magkakaroon ng 12-12 Shopee haul. Hindi ako nag-shopping ng 12-12. Kasi, may naisip kasi akong pag-spenda ng pera ko, which is more important than that 12-12 or yung mga sale ng Lazada, ng Shopee, ganyan. Yun. So, hindi ako, nag-12-12. Nag-12-12 ka? Si Danica, siya yung nag-12-12. Ayan, Danica, kapatid ni Dana. So that's it for this video, guys. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you want to follow Jessa's Instagram, her name is Jessa May Dumakmat 24. Woo! Follow niyo naman ako para yung 2 maging 3 ganun. Yung follower daw niya na 2 maging 3 naman. Follow nyo naman siya, guys. Ayun. So, I hope you enjoyed watching this video and comment nyo naman sa baba kung ano yung gusto nyong makita na next na imumukbang po natin. And nahihilo na ako. And I hope to see you guys on my next one. Bye! Listen to my heart.